Sí. Sí. Nada más se va a pagar la pija. No, vale. Eso es por el video de esa misma. Son pineros. Bueno, un one hour plus. Un one hour. Vamos a empacar cada tipo para el video. Si se la noticia de tecnología, no vamos a más a eso, no vamos a entrar ahí para joder. No, no. Se le da más difícil de seguir viendo, ¿no? Ahí lo que no queda. Dime de los modelos. So, kahit paano, mayroon silang lamang na sa akin. Kasi, they've been through life. So, alam na nila yun. Kaya sila dito, mayroon na silang talim. Mayroon na silang experiences na natulong sa amin. Mayroon dapat din sila. Pero kung ako bataan, kung medyo iba pa yung motivation nyo, di ba? Kaya hindi pa kayo, di ba? Ganun yan. Siyempre, nakamunasto, hindi pa pa. Ito, sama-sama na lang yun. Diyos, si Emma, Johan. So, parang si Kia lang dito yung medyo ano, di ba? Hindi takay ng ano, magulang. Takay ng ano, tita. Okay lang yan. So, ang nakita dito is, yun nga is, oo. Oh. So, ngayon pala, hindi pa tayo nakapunta sa inyo. Next year na. Next year na, 2019. Hindi, baka sabihin, nakapas ko tayo. Okay, wala na kami pupunta na nila. Nanagayin ko ba? Pwede naman. Hindi ba naman? Parang hindi ako makasigil. No, Brad. Pag-a-game. Pag-a-game. Ang bakasyon. Ang bakasyon. Next year na. Maganda. Maganda. After lunch. Next na lang. Message. Chat na lang. Kaya pa ba? Tayo ako sa meeting. So, sorry, busy pa ako ng bago. Pwede na ba sa gawin? Ha? Wala, ayun na. So, tayo sa gawin. Umanggap si Claire. So, makikita ko, ang ganda kasi si John John na yung dati nila. Nakuha ko yung attitude nila. So, hindi ko lang alam po, ano, ngayon lang actually, hinahamo ko sila ng kalating ulit. May Christmas party lang ba sila. Ngayon. So, nag-miss yun kasi tagal na nila. Wala sila dito, wala sila ng church. Medyo... Wala kinatinan. Ah, ganyan nyo, mga yung people kayo magigali. Magigali. Kasi, mas... Ngayon sinasabi ko sa inyo, ano, may Christmas kasi yung nag-DJ. So ako, hindi ako masyadong outgoing person. Pero ito ka, no? Kailangan ko gawin ito eh. So minsan walang gagawin ko ba? Kung may gawa-gawa man. Hindi naman sa... advance. Okay, ano? Actually, kung alam, makaloob-loob lang talaga tayo. Ako, especially kami. Totodo tayo. Kaya support namin sila sa Alvin. Sa Soul Michael. Baka si Sobrady. Kasi yun talaga kami. Mas maganda kung medyo malawak yun. Marami. Pwede mo tayo magsarili, pero mas maganda yun. Kakatulong na natin. So ako personally, ay makakaroon hindi alam. So, okay, salamat sa inyo. Baka kayo. Ano siya sabihin. So yun, pagbawa na tayo sa Sobrady, mabawi natin yan. So yun, baka yun. Makakaya yun. Who knows, di ba? So, ano kaya? Wala lang dito na sila. Hindi mo nga tayo ng program. Hindi mo nga tayo ng program.
Okay? So, ayan. Sina salin pala, kamusta? Ano na lang? Hindi mo nahatak? Ano sa'yo yung pagkakataon? Sige, i-telepono ba kayo? O, tatawag siya. Sige, ano, nag-pray natin si Pastor Danny. Kanina, sinubo ka namin yun eh. Pag-gabi pa lang, pinag-text ko na yung anak niya. Sige. So, yun na yung John ako. Pero maganda yung mga pinag-John. Ganda, di ba? Yung mga nakindi na si John, saka si Thea especially. So, mukhang makalim yung Thea. Tapos yung dalawa, okay lang. So, pray natin sila. Ipinsa. Yung mga makating nanay, yung nanay do active yun natin. Pray na si Mary. Tapos na Mary. So, last week lang ay may anak na yun. Yung anak na is ang sakit. So, ngayon naman, si Giorgio naman ang sakit. So, pray natin. Tapos, salamat sa Panginoon, no? Si Pia, nangyayon, naiwan. Saya, kakapon. Meron na sa Pia. Pwede naman actually. Hindi, pwede tayo dyan meron kami, no? Swimming pool. Malaki yun. Ganyan yun, no? Hindi lang si Pia. Kasya ka doon pag ganyan. Ilan ano yun? Sukapin mo nga. Ang malalim yun. Kasya ka doon bumiga. Swimming pool namin. Ha? Tumaas ko na. Kasya yun. Makatukod na. Yung sinto natin, Ben. Kasi ka nga doon, minika ka nga doon. Hindi! Matapay ko lang yung ano eh. Yung diameter ka. Alam ko malaki yun. Sige, sumukha mo na. Sir, sige, talaga nga natin. Okay? Dito. Siya nga, si Kuya Ray. Mas magkainan tayo. Mas magkainan tayo. Pero, kung dalawa na sa dito. Asa pa rin? Asa pa rin? Paano? Okay, di ba yung sundoon? Hindi ka siya. Sige, pwede natin sila mag-DG na ng mga share ng DG. Para makasama ng video si Janelle. Tatlo lang kayo ba? Tatlo lang. Si Janine, hindi ko lang sila. Tingin tay. 1, 2, 3. Yun. Ay, natapos. Ay, hindi. Ito pa lang pala. Matthew 8 pala yun. Ano tayo? Proverbs 8. Walang... Matthew 18.
Hindi pa tayo natapos dito. Ano nga sa ito na? Tablet. Tapos ang tayo dito. Baka na eh. Makukuha kang si Steven. Dami lang miss niya. Parang ano. Dito pa lang tayo. Hindi. Ang sinabing substance na yun. Lahat ng meron ka, di ba? Tinignan natin ang Abraham, di ba? Yung pagkakagamit ko na ang meron kakamali, di ba? And his substance was, ano yun? Ganyan cattle, ganyan. Ano sa yung kayamanan niya? So, kaya kung sinabing honor the Lord with thy substance, itaas mo siya sa so magitan ng iyo kung meron ka. So, napaka-basic yan sa, kaya hindi ko tayo ulahas ng giving, pero nabanggit lang kita natin. Kasi laging kasama talaga yan sa church. So kung pag nag-aralan niyo yung Old Testament, yung New Testament, laging kasama yan sa worship, yung pagbibigay. Kasi nga hindi, hindi na, pwede naman, pero hindi mas maayos. Mas maayos yung may ownership ka, yung parang yun. Ownership, pag nabibigay ka dyan, may bahagi ka dyan, okay? Sa pangalakad at pagpapakuloy ng church. At sabi dyan, ang na-honor daw na itataas ay ang Panginoon kung ikaw ay nagbibigay. So sa context nila, sa Old Testament, yan ay marami yan. Especially yung first fruit na tinatawag. So ano yung first fruit? So nasa salita na ano, nasa first, una, pag-fruit ay bunga. So sinasabing first fruit dyan is yung tithe. Okay, pag sinabi kasi yung tithes, umani ka ngayon, kasi nga itong buwan simple, ako nga rin, hindi ko alam kung ano yung right, 10 kabang bigas yung equivalent ng iyong inani. Kung nga para maging simple. Pwede 100. 100 kaban of rice. Ang medyo pwede pa yung sa malaking field. So, yung
10 ay ibibigay mo sa Panginoon. So, ano sabihin mo magbigay sa Panginoon? Okay? Magbigay mo sa Panginoon. Ang sinabi yung bibigay sa Panginoon, ngayon ang Panginoon ay sa kanya naman lahat. Obviously, hindi mo siya bibigay na papaano. Sa Old Testament, pag tinignan niyo, pag nag-offer sila, ay binadala nila yun sa kanilang templo at gagamitin naman yun kung naalala niyo yung Levi. Yes, yung kanyang tahanan. So, may nag-minister sa temple, so yung mga tatang ng Levites, yung mga priests. So, ano pa tayo pa ng priests and Levites? May Levites ay yung tribe. Yung priest ay yung anak ni Aaron. May medyo specific na, mas maliit siya ng yung subset. Okay, kaya yung lahat ng anak ni Levi, ilan ang anak ni Levi? Apat. Kalimutan ko lahat eh. Pero isa na si Amram ata. And then si Korah. And then si... Alam mo tayo na, apat yun. Okay? So... Gera, may Gera pa eh. Gera... And Itamar. May nagkakamali. So, syempre, marami sila. Yung priest lang si mga anak ni Aaron. Okay? So, si Aaron ay Levite. At the same time, siya yung priest too. So, lahat ng anak niya ay may yung priest. Okay? So, maalala nyo, yung ating, ano pang ba diniscuss ko? Diniscuss ko ako ng kayo na. Kahit Jake, no? Si Jake, kasi nag-uusapan namin si Soriano, sabi ni Soriano. Sabi ni Soriano. Mga Israelite daw. Ayan, no? Basta mali yun eh, kasi dapat Judah. Iba yung Judah sa Israelite. Anyway, ito nakita niyo yung mapa na to. Maalala niya yan. Yung mga nangyayon sa Bible niya, diba? So, galing sila Egypt, punta sila sa Promised Land, hinati-hati. Ilan ang tribes of Israel? Ilan ang anak ni Joseph? Ilan ang anak ni Jacob? Malalaki. Well, diba? Kaso, dahil ang blessing ni Joseph, isa sa mga anak ni Ismael. Si Jacob is Ismael, di ba? Dahil ang business niya talaga, si Joseph, so parang ginawa siyang pangalan, ginawa siyang pangalan. Pero actually, pangalan siya kay Lisa, di ba? So, ginawa sa kanya is, the double portion siya, so isa din, double yung inheritance. So kung ang mamanahin ng iba is 1 million, 1 million, 1 million, sa kanya 2 million. So dito, dalawang portion ang binigay sa kanya. Eh, dalawa ng katawan, dalawa yung anak niya. So, ang binigay sa kanya, si Manasseh at si Ephraim. So, binilang siya dun sa 12. Kaso, sa 12, inalis naman si Levi. So, what's my little does Levi ay walang inheritance. Wala siya dyan. So, si Levi kasi nga ay nagiging tagapaglingkod ng Diyos. Tagapaglingkod sa temple or sa school. Where hindi man sila priest, doon sila sa ibang function. Taga-luto sila, sila din yung nagpo-provide para doon sa priest. Okay? Okay, so paano ngayon yun? Lugi sila, di ba? Napansin nyo, so dahil ba, yung Levites walang lupain. So lugi sila. So bakit sila yung lugi ng Diyos? Hindi sila lugi. Actually, sinasabi nga sa kanila, 1,000 kasi yung kakainin nila, ibibigay na lang sa kanila. Kaso, mahirap yun. Pag wala nagbigay, pag wala naniwala sa Diyos, sa kanilang leader, spiritual, wala silang kakainin. So, nakita niyo yung balance nun, na kailangan nila mag-provide sa religion nila, kailangan nila mag-meet at the same time. Maganda yun kasi parang meet na sila, nakakalibre. Pero ganda yun, hindi. Wala silang yung pa. No? Hindi sila may reward gano'n. Actually, meron sila mga cities. Mga cities. Medyo maliit. Hindi sila wala silang sarili yung boundaries. No? Hindi sila pwede na wala silang sarili yung batas sa sarili nila ang lugar. Kaya sila yung umaasa lang sa amuloy. Pangit yung word amuloy. Pero yun, naalala ko. So, kung ano yun sa tides nga. Yung substance sa Panginoon. So, yun sila kumakain. So hindi sinabi, wala pa akong naalala na sila ay nagreklamo or pero may mga time din na
yung mga nagreklamo sa libre, sa Temple of Moses, diba, yung mga nalaga na eh. Kasi nga, yung Levites, yung Korahites nga nakatawa. So, kasi sila ay nangyayari. Anyway, so maganda ba yun kaming place? So, yun yung maganda, yun yung hindi, diba? So, may advantage, pero may disadvantage. Diba, napakahirap mong aasa ka sa inyo, paano kayo nila? Diba? So, kaya sinabi dito, ang Panginoon ang na-honor pag ang mga ibang tao, actually sila din. Hindi sabihin na sila yung nakikinabang sa bigibigay ng Panginoon, hindi sila magkata, so binibigay pa rin nila yun. May binabalik pa rin sila kayo, basta rin. Okay? Kaya ngayon, ayan, nagbibigay tayo. So, naiintindihan nyo ba yun, may question kayo? Ba't sila magtabahang sarili nila? Kasi nagtabahang nga rin sila. Pero, anong nangyayari? Anong nangyayari? So, mga compromise yung service of the temple. Okay? Mga compromise. So, pero, dapat waiting din sila kayo kasama niya. So, napansin nyo, yung mga commandments sa kanila ay pang lahatan. So, balance dapat. Kung may hindi tumupad yung kanilang gawain, maapektuhan lahat sila. Okay? Wala mga. Ano may time na? Oras. Okay, so verse 10. Sige po, social type. Ano yung sabihin ng social type? Social ba yan? Ano yung sabihin ng social? Ha? Baka makuha tayo ng mag-ibig na ito. Mas gaming. Ano sa'yo yung social? Ganun nga. Yan. Ganun nga naman. Okay? O sa ganun paraan. No? Kasi nung nagbibigay daw yung mga tao, sa ganun paraan ang siyempre, makupuno yung temple, yung kanila ngayon, church. Pero ganoon din naman yung mga nagbibigay. Pag ikaw yung nagbibigay ng makapat, ikaw din naman ay mapupunan. Alam natin yan kasi yung mga kapag kami mga nakadalang kasyan. Pero kayo, hindi pa nag-work eh, di ba? So, pero alam nyo na yung sabihin ng ano eh, ng blessing, di ba? Alam natin na kung magsipag ka, may blessing. Pag magkaibigan ka, may blessing. Pero alam mo rin, dapat, na hindi sa hindi lang ganun-ganun. So madalas kung masipag ka, maayos ka, makalino ka, madalas may mas pera ka, di ba? Kaya sinabi niya sa Bible, thus, the race is not to the swift nor led to the wise. Maraming pagkakataon, especially nga pag ganito kayong kaedad namin, mga kaibigan kami, no? Madating na asal-asal lang namin, sila ngayon yung mayaman. Di ba parang walang ano eh, di ba napakatalino ngayon, walang-wala. Yung mga gano'n kami kilala na ano yun, na kulto. Yung pala Victoria namin. Parang naloko siya kami, nagbebenta na lang yung mga sa Facebook. So, ang blessing ngayon, material, okay, material muna. Hindi mo masabi. So, paano masabi kung gusto mong pagbalay? Siyempre, gusto mong masipin ang sarili mo. Ito yung sinasabi sa akin ng Panginoon, ha? Huwag kang magkulang dito, siya naman yung hindi ka pagpupularin niya. Ganda na pangako niya, di ba? Magbigay mo, di naman yung kailangan. Bigay mo lahat, di ba? Okay naman, di ba? Bigay mo lahat! Sa Panginoon! Yung pala, siya pala yung makikinaan mo. Pero kung sinasabi sa akin, bigay mo lang yung first point. Kung sabi dyan, papasaganahin ganyan. Eh. Social dive bar, sa yung bar? Malagyan na, right? Especially, yan, especially ng mga alam nila, yung mga unang panahon, especially yung mga nato, mga ani, di ba, bar. Medyo malaking bodega yan, right? Yan ay, ang picture doon, pag napuno yan, siyempre, sabi, marami kang ani, right? And the impresses, ano yung impresses? Yan, yun naman yung kanina, di ba, binasaran sa Genesis, di ba? Sabi niya, I press the grapes, grapes to the cup of pero. Ibig sabihin lang doon, parang juice, a juicer. Yung malalaki yan dati, okay? Pinupuntungan lang ata nila yun. Iniipe, parang sabihin ko lang. Ibig sabihin ko, magkakang parang sagana.
sa kita, sa gana, sa blessing material. Okay? Gusto niyo ba yan, mga bata? Lahat tayo, no? Huwag kang maging plastic. Ang sa Old Testament, yan talaga ang picture ng blessing. Diba? Kaya ka nung pinapunta sila sa Ramis land, ang picture lagi nun is a land that floweth with milk and honey. So, hindi sila nagawa ng milk nun, sabi nun. Yung mga ano doon, yung mga kama, ay, baka doon. Pag doon sila, ano, mga sila makaayot, sila ay pag-ibar. So, yun na siya sa amin doon. At sa panahon natin, lumalang pa si Grapas, hindi gano'n eh. Ang babae po, is ginagawa ng house. Ayan. Maraming uncle. Dapat pwede sabihin doon eh. So, yun ang sabi ko na eh. Basta magtapat kayo sa Panginoon, ibigay niyo dapat sa Panginoon. Maniwala kayo. Ang dami ng hindi nila na-expect na sa klase nilang tao sila yung pagpapalain. Now, we have to say very quickly na hindi lang yan kasi pag pinagalala mo yung New Testament, ang dami nagtatapat doon, hindi lang mayaman. So alam na natin na kaya kasi nagkawin na yan ang primary application ng blessing ng Diyos, material. Pero hindi tumitigil doon. Okay? Kaya sinabi ko sa inyo, basta tayo may pera, may pinakarapos tayo, yung anak natin, especially, mas maganda, mas maraming anak. Oo. Oh. Ito to. Dati din ako nangyayawala, sabi ko, mag-iaralan ko. Mag-compassion. Pero pag nag-aaralan ko yung Bible, lagi paulit-ulit, bless sila ng Panginoon, with good, kung ano. Tapos yung sanyan mo yun, sa quality sa tayo. Tinawag yung Judah na talagang blessed, saka si yung isa pa doon, marami yung ano eh. Sa Exodus din, pero pati sa Holy Girls, si, siyempre si Judah ang pinakamalami nun eh, tapos si Dan. Si Dan ba yun? Sa'yo, parang naging leader-leader yun kasi yung nalala yun, hinati sila sa apat eh. So pinaka-leader siyempre sa kapila, si Dan, si Judah, so marami sila, isa si Ruben, yung isa si Dan, yung isa si Ephraim, yung mga lakas na nation, kasi marami sila. Okay? So pag paulit-ulit yun, na-realize ko, marami tayo. Tapos ngayon, madalas nakapakita ko sa mga countries daw. Okay? Nakabur. Mga bata, ha? Si Papanggol. Sa mga countries na katulad ng Japan, ng Europe, ngayon din na naisip, ano yan? Hindi ka lang. Zoom. Ano yan? Zoom. So itong Europe, Japan, and then the US, naisip nila, hindi nila yaman nga natin, yung Japan especially. Naisip nila, ilang taong from now, kasi yung mga tao natin, hindi nag-anak. No, yung iba, mga single, kung nag-anak man, isa lang yung anak. Kung lahat lang sila, kung isang hindi ng population nila, tapos nag-asawa sila lahat, which is, of course, hindi lang sila nag-asawa. Kasi sabihin natin lahat sila nag-asawa at isa lang ang anak nila, kung isang million sila today, next generation, ilan na lang sila? Kalahati na lang, di ba? So, nangyayari sila, paano natin susustain yung ating ekonomi? Sino magkakabaho dito? And, ang Japan, medyo ano pa, ang Japan medyo reluctant sa migrants. So ngayon pa lang nila naiisip yun. So imagine yung maraming tao, yeah, kaya gusto ng mga Amerikano, yung market daw nila, isa lang. Yung pinakamaraming tao, China. So na-realize nila, gusto nila lagi doon mag-invest, kasi nga ang daming tao, maraming market, maraming market. So ngayon, yun ang ano, nag-investment. Wala kayo rasya. Wala kayo rasya, wala nung tao. Huwag may yelo. Huwag may sa yelo. Okay. Nung dati kasi ang idea nila, magsasali-sali sa resources. Eh, nakiyala sila ng mayroon, hindi naman ako ubus yung resources. Diba? Kulit na sinabi ng Panginoon. Okay. So kaya,
pera punta doon. So yung blessing ng Panginoon ay hindi lang sa form ng pera ng ani, kasi yung ani na yan, pati naman na beta, maliwala. Diba? Kasi yung tao, kahit mahirap kayo ngayon, nakita ko sa ibang pamilya yan, hira, malas, malas. Ibig sabihin, medyo hindi maayos yung pangalan. Yung pangalawa, medyo-medyo. Yung pangatlo, medyo-medyo. Tapos, ang term nila, di ba, swerte? Ano ba natin hindi swerte yun? Yung sa bunso nila, dun sila pagpapalaan. So, eh, paano kung isa lang anak mo, dalawa? Di, parang sabi sa Psalms 127, di ba? As adults are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. Sabi doon, blessed is the man whose favor is full of them. Kasi marami kang pangtungkudla eh. Ang ganyan mo nung isa, panganay. Uy, saan sila pangyarong ba? Okay, atas tumama. Pangalawa na naman, yung pangalawa anak ko. Cool, medyo okay. Yung sabihin, meron pang maraming mag-asagins, maraming chance. Diba? Eh, ano ba naman yung ano? So, yun, makita rin yung blessing ng material and yung blessing ng anak. Yung blessing ng mga bagay pa. At siyempre, di namin na dapat makaligtaan yung spiritual blessing. Alam nyo ba na yung perfect type ng promise land, right? Lagi na ako yung promise land, yung promise land, yung promise land. Sa New Testament, ano yung promise land? Kaligtasan? Nasaan yun? Hindi kaligtasan. Ang kaligtasan siyempre yung Passover. Naliligtas sila. Wala silang ginawa. They just fasted on the Lord. In-apply nila yung dugo. Nila, inain nila. Nagtiwala sila. Ang handa na silang umalis. Umalis. Yung mga pinatay ni ng Diyos, yung pangalan, inaalis. Yun ang kaligtasan. Yung picture na kaligtasan. Pero umalis sila doon, okay, pinermit sila parang yun. Kaligtasan nila. So, pag-alis nila. Pero yung pangpunta na sa promise land, kailangan nila makipaglaban eh. Okay, so hindi yun na picture ng kaligtasan ng kanila, kundi yun ay picture ng pampapala. Especially ng isang lugar kung saan ka pampapalayan. So sa atin, yan yung perfect will of God in this world. Okay, nandang yan. The promise land is a type of God's perfect will for the believer in this world. Okay, so obviously, ang perfect will niya sa atin, later, pag tayo namatay na, nakapiling niya, masaya, salami. Okay? Pero din sa lupa, di ba may mga iba-ibang kami, may mga pampapala din na, iba yung makita mo yung Kristiyano, may ligtas siya, pero parang dito, parang wala na siyang pag-asa sa buhay. So obviously, medyo mas maganda rin, mas yung pinagpapala ka na later, ligtas ka, pero pinagpapala ka dito, tapos hindi na siyempre money. Bata, yung mismong lugar kung nasaan ka, yung ginagawa mo sa buhay mo for how many years is paglilingkod sa Diyos at nag-iipon ka ng reward sa langit. Di ba? Yun yung ano, kaya yung madalas ang tumuro ko sa mga people namin. Ang nagpala mo kayo mag-abod. Kasi at least ito kasama mo yung pamilya mo, masaya. Habang kumikita kayo, buhay na mo kayo, parami na kayo ng anak, okay na yun. So, petunuan nyo na, saan ka ang Diyos? Kasi pag mas marami yan, mas malaki yung force natin, mas malakas. Kaya talo tayo dyan pag hindi na tumuha ni kama. Yun lang. Mayiging pabigat sa iyo yung anak mo. Okay? Tandaan natin yun. Kaya yun yung ating yun, 9 to 10. Kung magpapa, by the way, pwede mo ibigay sa, ano bang bukod sa pera, ano pwede ibigay lang sa Panginoon? Tandaan natin yan. Time, talent, tatlong tingin mo. Ano yung pay? Treasure. So, nabagitan natin yung kanina yung pera. No? So, time, talent, and treasure. Ano pa? Ano marami pa yan eh? Ayun na pala yun, no? Time and talent. So, pag naglintod ka sa Diyos, bigay mo sa kanya. Ibig sabihin, yung medyo yung sakit ng puso sa puso namin. No? Kasi na, nakapagano kami ng ano yun. Kaya kami pianista na nakapagal yun. May mga malaki na ako yun. Kasi banda mo, iniwala ko. Kasi hindi ko alam yun eh. Kasi wala nang bayad sa kanya yung oil eh. Mag-iarap siya. Kasi gusto niya gamitin yung time niya. Nakikita na siya ng Monday to Friday. Kaso Saturday, pwede siya magturo na lang ng oil. Ang laki. Hindi na papayin hanggang ngayon. Masayang, ginawa niya.
kulang kayo yung hindi ako. Nagtuturo din ako ng Sabado. So sa alis na gumanda yung choir namin, ay medyo ano. Pero ngayon lang, yung late nila ha. Isang album lang yun. Pero medyo nangintindi nyo nung bago kayo sa labi. Medyo lumaki na. Pero kayo sa labi lang talaga yung mamuli. Una, hindi nyo rin yun. Sabi nga siya, tatlo lang kami lalaki. So lang parts yun. Hindi ko lang, dami lang ako pagtsaga. Ang kakatay namin, sa plano lang, walang parts. Okay. So, yun po, no? Ano ulit yung gusto natin? Target natin, pagligtas na tayo. Paglipon sa Panginoon. Lumugal ka. Dun sa lugar na dapat ka. At ano yun? Dapat ngayon mga kabataan, pinipicture nila yun. Bibigyan ko na yung sagot sa inyo. No? Ano yun? Sa mga lalaki, siyempre, yun, dapat kayong pamilya. No? Mother nyo pa yun. Mas maganda, mas malakas na yun. No? Dapat leader kayo sa church. Alam niyo yung Bible niyo. Tapos, siyempre, makukuha mong asawa, babae, siyempre, matigo din. Tapos, sabay-sabay kayo, magbibigyan kayo sa Diyos. Pabaho, sipa, tapos libon sa Diyos. Balik-balik, walang kalokohan. Sa iyo nyo, naliipon kami. Okay? Matindi ang mas, diba? Okay, yung mga babae, ganun din. So, siyempre, dahil kayo ng mga babae, may miligay ng lalaki na puno. So, pag-play mo yan, play mo yan. Kasi hindi basta-basta yan. Ang dami ng naloko dyan. Kasi pag hindi ka na sa time na gano'n, kasi iba yung mga kababaiya. Sabi mo, oh, ano, anong taon na ako? Bahala mo yung kwento na, ano? Yung siro ka pala pag-ano, no? Ngayon yung kwento, eh, para makuha natin yung ano. Nasabi daw ng isang babae, maganda siya, maganda. Nung 16 years old daw siya, tinanong daw siya ng pastor. Ano, Iha, ano bang gusto mo sa ano, lalaki? Ay, siyempre po, pastor, yung ano, tall, dark, and handsome. Wow. Ayun ang mga 20 pound na siya. 20 pound na siya, sabi ni... Oh, kapatid, wala ka pang ano. Ano bang hinahanap mo sa lalaki? Hindi, ano po. Ano po, siguro na lalaki. Tall and handsome na lang. Ay, nung 30 pound na siya, sabi. 30 na lang. Oo. Basta po handsome, okay na, kahit hindi ito. Hindi, another 10 years pass, ilan na yun? 44. 44. Sabi, kapatid. Kapatid, ano bang hinahanap mo, sabi niya? Lalaki. Lalaki. Basta lalaki. Medyo ano lang yun, pero gano'n nangyayari yun sa mga ate-ate niyo, magtanong kayo. Pero maganda, mayroon kayo counsel lang yung Bible. Kaya sa atin, hindi naman masama yung mag-asawa ng maaga. Basta ano sa akin is, yun yan, godly, kayo pareho kayo nagbibigong sa Panginoon. Ganda lang yun siya maaga eh, pero hindi ako sobrang aga. Okay? Sa mga babae, at least 20 plus. Pabaho na kayo. Ayan. Eh, si Anderson yan. Hindi na pinag-aaral ng college yung ano niya. Hindi ba medyo ganyan sa kanya eh. Siguro, ganyan siguro yung tiwala niya sa test, di ba? Bari, kung ganun yung babae, di ba? Kung ganun yung babae, talagang... Anyway. Okay? So yun ang blessing na pag ikaw ay nagbibigay sa kanya. Ituloy tayo. Ngayon tayo 30 minutes. Sabi dito, so, ito yung inulit na. Makakita nyo dito. Inulit na ito eh. Sa chapter ba yun? Inulit na ito eh. So, syempre, wisdom. Unahin yung wisdom. Okay? Tapos na pala tayo dito eh. Di ba? Ay, sinasabi ko eh. Pero yung akin yun, no? O, inulit talaga ito. Tapos na tayo dito. O, dito na tayo. Dito, tapos na tayo dito. Inulit talaga natin yung para kay Pia. Hindi.
Ayan o, gusto tayo dito. Ayan.